see, 'cause I think I do want you next to me. Yeah, try that later. Good morning guys. Last day nila Kat. Uwi na sila ngayon. So ngayon gagawin ko pala luluto ako ng sinangag and magpiprito ng tuyo. Then sa mga bata siya kay Neil, gagawin ko ay magluluto ako ng bacon. And then meron pa kaming kusido kasi nga hindi naman kami masyadong kumain ni Kat kagabi. Tapos magprito ako ng tuyo. And meron pang crispy pata. Hindi ko alam kung tanong natin sikat kung gusto niyang lutuin ko na yun. And ano pa ba? Eto, magluluto ako nito mamaya. Steak. Tapos dito, ipapalaman natin yung steak dito. So, magluto muna ako ng fried rice. Si Kat naliligo na. I-carrotin natin guys si Kat. Sabi ko sa inyo magluluto na ako ng sinangag. Pero nakasalang na yung bacon dun sa air fryer. Mamaya na tayo magsinangag kasi ito, ibababad to ng 30 minutes. So, ayan. Na-shampoo nyo na to nung keratin shampoo. So, ang pangalawa is, ayan, yung smooth, ano ba to? Smoothing treatment. Ito na yung ilalagay ko kay Kat. Sa Philippines pa yun naman. Philippines. So, ayan. So, ito ang itsura niya pala. Ay, hindi natin napakita ang itsura niya before bago mo siya binasa. Ito ang itsura niya. Hindi nyo na nakita kanina. Basta yan. Nakaligo na siya. Basta ayan ang itsura niya. Ito yung step 2. Punta kaya kay Chona's Salon. May Chona's Kitchen na, may Chona's Salon pa. Dito kayo pag gusto nyo magpa-keratin. Naantok talaga ako muna. Inaantok na yung customer ko eh. Yung okay lang hindi mag-almusal yung mga tao, basta mas straight lang, maayos natin ang boots niya guys. Igutuloy natin yung mga Gutumin natin yung mga bata. Hindi naman sila magugutom ay nasa PlayStation. Nasa PlayStation, hindi sa bahay. Si Neil, magugutom yun. Sino lang kalaro ng mga bata, ng dalawang girls. Nagawa nila ng breakfast. Ayan, isusuklay lang ng isusuklay yung yung step 2. Yung treatment. Tapos, tatakpan natin to ng shower cap for 30 minutes. Pero wala kaming shower cap, ipakita ko sa inyo yung aking ilalagay sa buhok niya. Pag wala kayong shower cap, ito ang gamitin nyo. Mamaya, makikita nyo. Improvise po tayo. Improvise lang tayo. Hindi mo kailangan bumili ng shower cap. Kahit na cling wrap lang man yun, di ba? Cling wrap. Pero mas maganda, mas madali ito para sa akin. Kasi ginawa ko yun. Na-struggle ako doon. Sa cling wrap? Oo. Parang masusuffocate ako doon. Ito lang ang gagamitin natin, guys. Plastic ng cones sa mga fruits. Ito lang. Kakatiin lang natin to hanggang sa dulo. Ayan, ganyan na siya, guys. May tutorial pa. Ganyan. Igaganin lang. Na walang ma-expose na buhok. So, ibababad natin to for 30 minutes. And mararamdaman mo, mainit na. Mainit dito. Touch mo. So, iinit yan ka. Pag uminit yan at umapoy, pero Ibig sabihin, wala na akong buhok. wala akong buhok. Pwede natin siyang tumawag ka na ng 5 months. Ayan. So, hintayin lang natin siyang 30 minutes, guys. And, i-rinse natin siya. And then, mamaya yung kasunod. Ngayon, punta naman tayo sa kusina. Wala tayong customer na. Punta na tayo sa kusina. Magluto na tayo ng breakfast. Breakfast naman tayo. So, ayan. Ito yung ginamit ko. Yan. Kusina na tayo. Yung dalawang girls, andito kay Tito Neil. Nandun sila, ha? I went to Chona's Salon.
Oh, I have a salon here, Neil. Are you alright? Kitchen and Chona's salon. Ano na tayo? Nagsasangag. Dinamihan ko lang yung garlic. Ganun ako pa nagsasangag. Maraming garlic. Ilagay tayong asin. Kagabi, alas 12 ko linuto. Alas 12, midnight ko na linuto tong kanin kasi sabi ko, alam ko magsasangag nga ako. So, kagabi pa lang, nagsaing na ako. Kasi si TJ, paborito niya ang sinangag. Ito na yung ating sinangag. And makikita niyo, naka-apron ako guys kasi ang itlog dito, parang may tubig, tumatalsik, pumuputok. Oh. Pumuputok ang dito, ang egg. Para siyang may tubig. Pag piniprito. Para ka lang nagpipritong bacon pag nagpiprito kang egg. Oh! Fireworks! What is that fireworks? Naglalaro silang hide and seek. Hinahanap sila ni Holly. Ayun sila. Si Holly. Andun si Holly, hinahanap sila. Eto, ganito ang gusto kong itlog. Yung Franny, ayan, sunny side up pala. Oh! Sunny side up pala, ha? Ayun. Oops! Tibay siya, hindi siya pumutok. Ayan, yung sunny side up, yung ano ba, hindi masyadong luto yung egg yolk. And yung ilalim ay crispy. Oh, ayan. Sarap. Ay, what are you doing? Huh? Holly. Where's Holly? Holly in the esky? Where's Holly Baba? No, just running for shoes. Where's Holly Baba? Hinahanap. Holly under the table. Where? Under the table? Over there, no, Daddy. Is Holly Hello. under the table over here? Alam ni Veronica kung nasaan. Is Holly in the fridge? It's in the... Nauna pa siya. Nauna pa siya. Okay. Luto na yung ating sinangag. And ayan na si Holly and si Kuya. Oh. And ayan na yung ating itlog. Bigyan na natin silang breakfast. Ayan si Kuya. Kulang ko siya ng plato. Ang bigat nitong laptop niya. More. Alright. Is that enough, Kuya? No. You sit down here, Baba. One more. You sit down. Please. You sit down here. And then eggs. That big one. Do you want to sit? Why not that? This one. Holly, do you want to sit here? Okay. Cut. This one. Yeah. Okay, okay. No, not that one, Baba. Oh. Do you want spoon, Holly? Do you want spoon, TJ? Oh, yes, please. Take a spoon of salt. Salt. Sarap, Baba. Last breakfast nila together. Tapos ano na? Di ba ang dami niya nang kinuha kanina? Gusto pa daw niya. Gusto pa daw niya, oh. Is that enough, TJ? Pero yung egg niya hindi man nagagalaw. Is that enough? Enough? More? Okay. Manners? O yun, tingnan niyo. That's Oh. good? Parang ikaw lang kakain ng kanin, ah. Ito yung kay Neil. Ito na yung breakfast ni Nelsie. Ay, Neil Warren. Neil Warren. Here's your brekkie. Oh, go get it. Give it to him. Dapat ang lulutuin ko na is yung yung daing namin ni Kat. Pero sabi ko mamaya na lang muna kasi eto muna unahin ko. Mag-caramelize muna ako ng onions. Pero eto mamaya ko pa naman to gagamitin. Inuna ko lang. Kasi magpiprito ako ng tuyo after nito. Diba sabi ko magpiprito ako ng tuyo mamaya na lang kasi eto oh.
30 minutes na siya. Ano, 30 minutes na pala. Oo. I-rinse na natin yung kanyang buhok. Doon muna tayo sa... Ha? Ha? Yeah, like purple blonde. Akala ni Neil, kinukulayan ko yung buhok ni Katrina. Ayan, patuyin yung konti. Tapos hindi natin siya masyadong i-dry. Mga 80% dry pala. Hindi naman yung talagang tumutulo yung tubig. Mga 80% dry siya. So, i-dry lang muna natin. Sinisipon na po ang aking customer. Kasi may allergy po siya sa kanyang Kanyang mga buhay. So, yan, hindi pala 80% dry. Yung first step pala yun, yung 80% dry. Yung second, dapat ganito lang, yung pagkatuyo niya. Then, ilalagay na natin yung keratin mask. Ito siya. So, apply muna natin to. Andito yung mga minions. You finish your breakfast? Do you drink your milk? Ta-da! Tada! Sabi ni Neil, what color? Sabi, hindi naman hair color. Sabihin mo, pink. Rainbow. Rainbow. Kasi sobrang ano kaya Kasi, buhok. parang akin, natural, yung buhaghag. Kaya palang ganun ang hair mo manay. Ngayon lang. Tapos 3 days, 2 to 3 days mo siya magbasain. Oh, Tuesday. Tama. Parang talaga to yung ano, yung sa Pilipinas. Sa parlor ko kasi ito nabili, guys. Pumunta ako. Nagpagawa ako nito. Nung sa Manila, nagpaganito ako. Ang mahal. 14,000 yata. Mahigit. Tapos, nung pumunta ako sa parlor, umuwi ako sa Bicol. Nagtanong ako, may keratin kayo nga? Meron, ma'am. Tapos, depende pa yun sa length ng buhok mo. Sa akin, hindi naman ganun kahaba pag uwi ko noon sa Pilipinas, eh. Tapos, tinanong ko siya, pwede ba akong bumili? Tapos, inorderan nila ako. Ano lang, 5,000. Ay, ganyan tatlo na. Tatlo na siyang set. 5,000. So, hindi na ako nagagamit ditong gloves. Inaano ko lang to. Para lang siyang conditioner, oh. Oo. Ayan, para lang siyang conditioner, guys, oh. Ayan, oh. Ang dami pa nito, oh. Oo nga. So, imamassage mo lang to sa buhok niya. Buhok ni Kat. Buhok niya. Baba! Yung bango. Di ba ang bango? Para siyang para siyang cream silk. Tonight, I'd lie for you, baby. Honestly. So, ayan. 10 minutes. Ililib lang natin siyang 10 minutes. Ganun lang natin siya. Tapos, prito muna tayo ng tuyo. Okay. Ito pa isa. Parang hindi ko matuyo. Okay, 10 minutes. Kusina naman tayo, guys. Multitasking tayo. Luto na tayo ng tuyo. Yung masarap tong daing. Daing siya pala na maliit, na walang buto. So, wait, maghugas lang ako ng kamay. Ito yung daing, guys, na sinasabi ko sa inyo. Nakita nyo na to, pero hindi ko alam kung nakita nyo siyang hilaw. Ganito siya. Ganyan ang itsura niya, oh. Maliit lang siyang daing. Tapos walang kaalat-alat. As in. Chips. Oh, tapos parang chips daw sabi ni Crop. Ano yung tawag Kat. doon? Hindi ko nga alam. Ayan, transparent ang tawag ko dito. Kasi siya, manipis. Tapos wala na siyang buto, except dito sa ulo niya. Yan, ang sarap nito. Grabe. Parang siyang chichirya. Oh, parang chichira. Ang sarap talaga. Lalo pag malutong. Sobrang lutong. Dapat sobrang init yung kawali niya. How come you have your blinker on? Veronica, sorry. So, ganito pinadala sa akin ni Mama, oh. Ayun, oh. How come you have your blinker on? Pag uwi ko, Bicol, hanapin ko yan, manay. Transparent daw. Hindi ko alam kung anong nito. Sa LCC ito nabili. Hindi siya dun sa, alam mo yun, sa market. Oo. Parang nagka-curl siya pag nilalagay na siya sa oil. Oh. Ayun, baba ko. So, eto na yung daing na maliliit na walang buto. Ayan na yung itsura niya. And nagiinit pala ako ng kusido yung ulo na niluto ko kahapon, ay kagabi, yung may sabaw. Nasa microwave siya. Nagutom na yung ating player sa PS4. PS4, ayan ko. Can you give me spoon, please?
Nagutom na siya. Okay, gagawin ba? Ito yung ininit kong kusido. Ang tawag sa Bicol kusido, hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Ito yung hindi namin nakain ni Kat dahil sobrang busog kagabi ng kare-kare. So, ayan. Tapos, si Kat, sabi niya, ibabad daw muna ng matagal-tagal. Mga 30 minutes yung ano. Kasi parang feeling ko, ano lang naman yun eh. Parang siyang conditioner or kaya hot oil. Kakain na lang muna kayo bago namin i-rinse ang kanyang buhok, guys. Lunchtime na, guys. Wala pa kayong breakfast. So, kain muna tayo. Yeah. Dalhin mo yung ano, may tira pa doon. Dalhin mo yun. Dalhin mo yun. Ang sarap nito, guys. Ito, ito ha, pakinggan nyo ha. ASMR man na. Na. Ay! Sarap ka. Wala siyang alak. Wala talaga. Hindi siya ma-alak, guys. Sobrang sarap. Kamay lang, kamay. Yan. May sabaw kami dito, ha. Sarap. Yung egg tsaka bacon, guys. Wala Hindi, pa. hindi namin mapapansin kasi Napansin niya sa amin. ay, patay na. Sisak, ang bilis matapos sa sabaw. Dito natin lagay ang buto. Ano mong ulo, guys, oh. Hatiin na. Tig-isa kaming mata. Alam, mapaplat kayo, guys. Alam mo, Saan yung battery mo. Ito na yung ito kay, guys. Wow, ang mata. Ang sarap. Ayan yung mata. Grabe. Grabe, Kat. Sip-sipin mo to, Catherine. Tig-isa kaming mata, guys. Ayan, pasip-sip natin to kay Kat. Kung mayroon pa ako isang ulo dyan na lulutuin. Ayan, kay Kat, okay? Himayin mo yan, Kat. Wow. Sarap. Yan. And ako, guys, masarap siyang kagatin. Ito yung sili. Ang anghang nito, mas ginaganahan kasi ako eh. Masarap talaga nito, Manuel. Kusido? Hindi ko pa nakapatikim nga. Hindi. Hindi ko pa natikman. Ito yung kusido namin. Ang linagay ko is, malunggay. Pwede rin yung talbos ng kamote, yung pula. Ang sarap din yun, yung kulay pula ang sabaw. Sarap. Kasi ano siya So, sinangag. Sarap to isabaw nga eh. Pag nalubat kayo, mamaya na lang. They're not memory card. Ha? Not a memory card. Nagpapalipad nga si Neil ng drone. Malulubat kayo, guys. Pag nalubat kayo, kakain muna kami. That one? Then, mamaya na lang sa In that bag. banyo tayo para balnawan yung buhok ni Kat. Kasi ayan yung battery. Nakakamay na tayo. Hindi ko na kayo mapapalitan. Gutom na rin kami. Keep shredding. Thank you. Sarap sa sabi ko sa'yo. Sarap niya. Isabaw sa sinangag. Sarap. Sa yung ating panga-panga dyan. May panga-panga. Grabe yung isda talaga. O buong-buong. Sarap. Ang sarap ng isda. Blue eye. Blue eye ang tawag dito. Etong isdang to. Na hindi rin malansa. Hindi siya masyadong malang. Hindi talaga. Ito yung laman nito. Linagay ko sa kare-kare. Yung seafood kare-kare. Yun parang. Kung lahat na lang pagkain ito masarap. Salamat, Catherine. Yung kare-kare naman ay sarap nun. Yung seafood kare-kare. The best. Sarap. Masarap talaga din siya, no? Kasi sanay sila sa kare-kare kong oxtail. So, first time niya natikman yung seafood. The best. Kasi lagi na lang oxtail yung niluluto ko sa kanila. Nakakagana, guys, ang sili. Kagat. Ayoko mo. Ayun, ito. Ni Holly. Tulo laway ni Holly. Kaya niya pa. Good. Good. Ah. Sarap, crunchy. The best.
Wala siyang alat mo. So, ito na guys yung ating mata. Yung isa nasa kanya. Kain, paano kainin mo na? Tipin mo lang yung... Sarap. Biganin mo. Ito? Sarap. Manamnam. Sarap. Naman siya. Sarap guys. The best. Sarap. Alam mo kung ano masarap dito man, pag may hangover ka, So, parang kinabukasan sa ng ulo mo, tapos yun ng sabaw. so alam niyo yung gagawin niyo pag may hangover kayo, magpusido kayo, sabi ni Kat. Sarap. Bye. Bark. Bye! Yan, tapos ako yung kumain ng breakfast / lunch. I-rinse na natin to kasi ano na siya, parang 30 minutes na siya. Ayan, rinse na natin yung Katharina. Tonight, I'd lie for you. Okay. Tapos ngayon, ipo-blower natin siya. Baby, Ang ginagamit ko, cold. Pag nag-blower ako. Kasi pag nag-straight ka pa, mahinit. Mainit na, Cold. Ito may cold to eh. tonight, I'd lie for you, baby. Oh, Ayan, tapos na natin siyang i-blower, guys. O, ayan na yung itsura niya. Pag na-blower. So, ngayon, ang gagawin natin ay pa-planchain siya. Painitin lang natin yung plancha. May certain ano nga to degrees nilagay dito. Ang gagamitin ko, ito yung GHD na plancha. Planchain lang natin siya, guys. Ito ang ano dito. Service. Kasi, kompleto. Nasa na yung ating manipis. Sa Pilipinas, ano na to? 5,000. More than pa nga eh. Gusto mo lumapit? Kailan kasi mahaba naman ito. Yun ko. So, konti-konti lang yung kukunin na buhok pag plancha. tonight, I'd lie for you, baby. Honestly. So, eto na yung napaplansya ko na buhok ni Kath. Ayan ah. Ganda naman. Ayan ah. Straight na siya. Oh. Tapos makintab. Hindi siya dry. Oo, tapos tapusin ko lang to din. Yung ano na, finale na yung makikita nyo. I-fast forward ko lang ulit kayo. Ayan, tapos na siya guys. Tapos ko na siyang ma-plancha lahat. So, ayan, Kat. Tingin ka na sa salamin, Kat. Ayan ang bagong Catherine. Just, Kat, maganda. Wow, wala. Parang nagpariban. Ayan, dilim kasi dito. Maganda sa... Hi, ha. Ay, hi, ha. Hi, ha, no. Hi, I like the bit on top. no, that's like a baby. Ito no, oh, yung mga static. Yung, lagyan... Baby hair. Yeah, I will put something. Wait. Static. Cool. Grabe pa ba? Ang dulas na, Kat. So I'm next. Next, ups! So, yun na guys. Ilagyan ko siya ng leave-in conditioner kasi ito yung nak, may mga parang static ito. Yung may baby hair siyang nagtatayuan. So, ayan na siya. Nice, Maray. You're welcome. Ang ganda. Oh, diba? Yan ang bagong Just Cat. Maganda. Baba! Who's that? What's that? Mommy? Is that mommy? Ang ganda daw ng feeling, oh. Saan ka rin ako? Ayan.
So, ngayon, hiwain ko tong steak na maninipis kasi gagawa tayo ng steak rolls. Ayan, dito. Ipapalaman natin dito. Kaya ano ako kanina, di ba? Nag-caramelize onion ako para dito yan. Ha? We're gonna play live. Nakita lang nila kung may bag. Akala nila, alis We're going to play live. No, we're not going to blue lake, guys. Kasi nakita niya, bakit daw nakabag ako? Kasi si Kat, ibabag-grade niya raw ako, guys. And, tawag nun? Ha? Ano? Pag-grade natin siya na guys. Valley Lake? We're not going to Valley Lake, guys. So, pero alam ko, mapapanood nyo naman una yung kay Kat pag binagrade niya ako. So, pag hindi nyo pa napanood yung bag grade ni Kat sa aking bag, panoorin nyo sa channel niya sa Just Cathy. So, ayan, ibabag-grade tayo ni Cathy Maganda. Oli! So, eto na, nakagawa na ako ng isa ng beef rolls. Ayan, may onions, tapos nagme-melt yung cheese. And si Neil naglalaro dun sa labas kasama sila TJ. Doon sila nagbabaril-barilan dun. Oh, ayun oh. Alis na sila, guys. Mag-ready lang sila. Baba! Are you gonna miss each other? Baba! Veronica is leaving. Baba, say hi. Say hi. What? Say hi, Baba. What now? Is Eating grapes. Una sila nakaalis, guys. Ayun na, 2:35 na. Sabi nila after lunch. Ngayon lang sila nakapunan. Thank you, Manay. Bagong ribbon. Oo nga. Bagong keratin. Uy, dahil na nga na Adelaide, ang ganda ng hair ko. Busog na busog ako. Come again, Oo again. naman. Baba! Ito si Baba. Say bye-bye. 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 Baba, kiss me! Kiss Tita Chona. Kiss Tita Mami. Dali na. Tita Mami. Dali. Tawag niya sa akin kaya, Tita Mami. What's my name? Tita Mami. Dali na. Tita Mami, oh. Mami, alright. Ay, yun na mag-kiss, oh my. Nag-kiss na Tita Mami. See you again. Bye-bye, ito pa ba? See you, Neil. See you. Yeah, thank you. Well, anytime, okay? Thanks for doing my hair as well. May salon ako dito, guys. May salon. Bye guys. Uwi na kami. Uwi na Bye, sila. Mama. Thank you. Bye. Anytime. Pinakatagal namin. Sila. Tapos, hapon na talaga sila umalis. Usually, umalis sila mga alas after lunch talaga. Ngayon, 2:35 na. Baba! Okay na, baba. Go, Baba! Kiss na Tita Kote! Akala mo umiyak si Saki, hindi. Naloko niya ako. Tingnan mo, tatawa yan. Artista yan eh. Hoy, kiss na! Baba. Baba! Si Holly na. Dali. Bye-bye na Ate Oli. Bye-bye na Ate Oli. Kiss na. Bye, Ate. Lalap na. Lala. Pinipilit mo ako ah. Love na Ate Holly. Thank you, John, for everything. Thank you. And next time ulit. Hey, guys. Boss, see you na. Cuddle tita. Cuddle tita. Get up and cuddle tita. Bye. Alright. Baba. Baba. Bye-bye na. Si Baba na. Bye kay Zach. Bye kay TJ. Bye na, Baba. High five. Ang mga babae talaga ayaw sa mga lalaki. Bye-bye na, Tito John. stay here. You wanna stay here, Baba? Thank you. Have fun. Thank you. Thank you. Wala na siyang PS. Yan, totoo nang alis na try siya. Lumabas na siya ng bahay. What? Nag-check pa ulit si It's Hammer. You're welcome. See you next time, Catherine. Bye. I got it. Yung ito, nagsusuntukan sila. Say bye. Thanks for bringing the PlayStation. Bring it again. Bring it again. One day. One day. Bye na talaga. See you. Umuwi na sila, Kat. Wala na si Sino na? Veronica. Wala si Ver. Alan is going. What's that? We're gonna close the vlog now. So yun na yung vlog natin, guys. Say thank you. Come on, Baba. Please like. Come on. Tingnan mo, sasayaw sa'yo. Oh, tingnan mo. Oh, diba? Baba! We're gonna close. Say, see you again next time, guys. Say, see you, guys. Please like. Please
Please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. Bye-bye now. Bye-bye. Flying kiss. Flying kiss. See you guys. Bye. Thank you. What's that? Animal training diet. What did you do, Baba? Nagsunggo siya, guys. She needs a... No. Call daddy. Don't. Call daddy. Call daddy. Come here, Baba. Oh, what did you do, Baba? What did you do? She done nothing. Don't cry. Call daddy, dali. Call daddy. Okay na. Sobrang init kasi dito sa bahay namin. Kaya siguro sunggo. Sunggo ba ang tawag niyan din sa inyo? Sabi ko sa amin, sunggo ang tawag. Ako din. Nung bata ako, sungguhin ako. Baba. So, then, i-ano lang natin siya. Hindi higa. Yung, yung nakaganyan siya. Oh. So, wala na. Just stay like that for a bit, Baba. Go lie on the couch. You go lie with Daddy? Go lie with Daddy. Pinagalitan ako ni Jan. Down. Pinagalitan ako ni Jan kasi panic attack kasi ako eh. Sabi niya, it's alright, it's too hot here. Kasi is TJ hadahan? Yeah, and Zach. And Zach, sila. It's so hot in your boat. It's so hot daw dito kasi It's A1 sa... pillar. sa Hey, move that one.